What's up? What's up? Ginagawa mo. So yun, what's up? What's up? What's up sa inyo mga homies? Hold up. Yo, nagbabalik, Albia. Cute. Charot lang mga homies. Cute din kayo. Thank you sa inyong lahat. Magpo 4K subscribers na ako mga homies. Thank you. Yay! Dahil sa inyo yan, dahil sa solid yung mga suporta. Salamat ulit. So yun, paglalabanan natin sa video na to ay alam nyo na. Nakita nyo sa thumbnail, Game 2 ng Team Yellow versus Team Brown mga homies. Team Orange Yellow pala, tapos Team Brown tsaka Tigre mga homies. So yun, pili na kayo, kampihan na to. Sa Team Brown, 5 na lang. Kasi nabilutan na sa Game 1, tapos Team Orange Yellow, 6 pa rin mga homies. So yun, bago ko simulan to, shoutout ko muna yung mga pumunta sa akin kagabi. Pumunta sa akin kagabi si John Matthew sa Goodwill, Parañaque. Shoutout sa'yo, idol. At saka solid ka-homies rin yun. Tsaka pumunta kanina lang, kahit maulan, si James Belen. Shoutout din sa'yo, pre. Salamat. Tuloy-tuloy lang tayo, enjoy lang sa paglalaro ng mga G's. Sa linggo rin, parating na linggo rin pala na to, meron akong tournament na pupuntahan mga homies. Tournament ng mga G's. Ang host natin doon, si Kuya Mark. Kung matatandaan nyo si Kuya Mark, siya yung dinayo ko ng Dayo episode 1. Si Kuya Mark, ito yung video na yun mga homies. Silipin nyo rin para makita nyo kung gaano rin kababangis mga G's ni Kuya Mark. Shoutout rin sa'yo Kuya Mark, happy birthday. Siya yung magpapa-tournament. Laro lang to ng mga taga Parañaque. Ano ba to? Tatry ko siyang i-vlog mga homies para makita nyo rin kung paano maglaro o performance ng mga dadaling kong G's. 5 G's siya per entry mga homies. Hindi ko pa alam yung kalakalan, pero gusto kong sumali para matutunan natin at mag-enjoy, at marami rin tayong maging kakilala at maging kaibigan, diba mga homies? Tama ba? Pag na-vlog ko siya, upload ko para makita nyo mga homies, para mag-enjoy din na kayo, hindi lang ako. Kasi sigurado mag-i-enjoy ako doon mga homies. So yun lang mga homies, salamat ulit sa inyo. Pag na-vlog ko yun, abangan nyo na lang. Yun, bago ko simulan to ulit mga homies, shoutout muna natin yung mga vloggers natin, mga Lodi. Si Boss Kadagit, Kagambino, Gambinoy, Galamayos TV, Sungkab TV, Jason Webb, at ang ating Tito Salde. Yeah! At sa ating sir na hindi siya vlogger ng G, pero shoutout na rin natin dahil napakabait na tao nito, si Sir J Mix Official. Yan, suportahan nyo rin yan mga homies, madami kayong matututunan dyan. At yun, bago ko simulan, mamili na kayo kung saan kayo, sa Team Brown ba o sa Team Orange. Sa Team Brown, 5 na lang sila kasi sa Game 1 nabilutan na yung isa ng Team Brown. Sa Team Orange, kompleto pa rin mga homies, 6 pa rin. So yun, shoutout pala muna sa mga homies ko dyan. Shoutout sa inyo dito. Makibasa na lang mga homies. At dito, ayan. Ito ba mga homies? Basahin nyo lahat yan. So yun, shoutout sa inyo mga homies. Next time na lang ulit tayo mag-shoutout ng isa-isa. Mga special shoutout sa inyo mga homies. So yun, simulan na natin. Kunin ko na muna yung mga G's mga homies. So yun mga homies, sa Team Brown, ito Team Brown natin, Tigre. Nakikita nyo ba dyan mga homies? Tigre yan. Sa picture, may kita nyo sa picture. Yan, magkasama pala yun sila ng Team Yellow. Kunin ko lang din yung Team Yellow mga homies ha. So yun mga homies, ito yung Team Yellow. Kasabak natin, dilaw na dilaw. Kakulay lang siya no, nasa first game. Yan, match na match yan mga homies oh. Sa Violet ay sa Team Brown. Nakikita nyo sa picture mga homies, ito sa baba. Yan, tingnan nyo dyan sa picture. Dalawa yan ha. So yun, mamili na kayo mga homies, paglalabanin na natin. Pagpapestuin ko lang mga homies. Lakas ng ulan ngayon mga homies. Dapat may laro kami ngayon ni Gagang Vlogs, kaso lakas ng ulan.
mapapansin nyo iba yung background ko mga homies. Kasi ang lakas ng ulan, wala akong mapestuhan. Maririnig nyo yung ulan sa labas. So yun mga homies. Ito yung dilaw. Ito yung brown mga homies. Game. Pak. Pak. Uy, grabe naman this. Nako, alam na. Ang ganda ng laban mga homies oh. Grabe naman. Walang umaayaw. Kung makikita nyo lang mga homies oh. Walang umaayaw. Ayun na. Nakabawi ata ang team brown mga homies. Nakabawi, ang galing. Grabe naman this. Ang gandang laban mga homies. Pinahirapan ako ng dalawa, napakataas ng sapot oh. Napakataas ng sapot. Bilot na mga homies. Ay, nalaglag. Hala. Teka lang, pause ko lang mga homies ha. So yun mga homies, kinuha ko, nalaglag sila sa butas. Ang laki na nga ng pansalo ko, nalaglag pa dun. Ayun mga homies oh. Bilot na bilot. Finish na mga homies. Pass game. All one na laban natin mga homies. Nakikita nyo ba dyan? So yun, all one na mga homies. Nagwagi, Team Brown. Lakas nyo. Nabilutan yung dilaw. Easy lang. So yun mga homies, shoutout ko lang ulit yung mga bago natin namang mga vloggers. Support nyo rin sila Gagam Vlogs, Gagam Pogi, at madami pang iba mga homies. Shoutout ko rin yung mga tropa ko sa MRS, Paranaque, Masville, at si Gagam Toy yan. Si Gagam Toy, lagi kayo nasa video. Shoutout do sa'yo, Utoy. So, yun lang mga homies, thank you and peace out.